Hello mga kawigil! So, yun po. Ang ating pong ay mumukbang po ngayon ay bang silog at saka chick silog. Yun po, meron tayong bangos, chicken, then meron po tayong sinangag dito, itlog, then mga vegetable, tapos meron po tayong gravy, sausawan. Yan po, bago tayo magmukbang, pray po muna tayo. Maraming salamat po sa pagkain pinag-love niyo po ngayong araw nito at maraming salamat po sa mga viewers po namin na patuloy po sumasala po sa amin sa isang bagkinan. Nawa po ay lagi po silang may makakain sa araw-araw. Maraming salamat po, Ma. Ito po sa dalangin sa inyong pagtumanak. So, Kristo na matapagligtas sa amin. So, yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Kain pa. Ang juicy po.
Kain po. Sarap. May tinik. Kain po. Opo. Sarap. Ipitin. Kain po.
Ito. Kain pa. Lambot po na, no? Chicken. Tapos yung hanggang buto po yung yung lasa. Binarinate po kasi. Tapos deep fried. Sarap. Last bite na po ito. Amol. Ay, excuse po. Busog na po. Yan po, tapos na lang po yung sa masarap na mukbang natin. Siyempre, maraming salamat sa Diyos sa pagkapinagkalob niya ngayong araw nito. At sobrang salamat po sa inyo sa pakikipagsalo po. At bago po tayo mag-closing, siyempre sa shoutout ko ang aking Ate Cherry, ang aking Kuya Rico, si Paring Vincent Pellegrino. Busog na busog po. Ang Diyos Lapam. Sino pa ba? Si Mama Linda, si Angry Grandma, sa aking mga tito and titas. Sa aking mga kapatid. Yan po, maraming salamat po mga kuya. Lagi po tayo mag-iingat. Kaya, bigla na lang mawawala.